Hello, good morning. We're going to Disneyland. Disneyland. And the other two is there. Okay, see you guys. Yes, dili. Also many pirates. Pirates. Isa tadi na kayo dito man tadi dito sa Kuba. Unya ra tadi diha. Unya ra tadi. Load na lang tapos dito. Ay dagan sulod. Diri mo dito. Ay daghan na dito sa mukha niya. Dali dagan dito. Yan po ang view dito sa labas ng Disneyland. Ngayon lang ako nakapag-video dahil nagtitrain po kami. Ayan po yung pasok na po tayo. Maglalakad pa tayo ng mga 5 minutes. Wow, ang ganda ng train. Ayan, train siya. Ganda.
すごいな、結